suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi ito, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin, anuman ang suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang Magandang gabi po sa bawat isa and welcome again sa ating Tinig ng Pag-asa, sa ating evening devotion. At ito po ang huling araw na atin pong pag-aaralan. Ang tema natin sa buwan ng September, at ito po yung my team verse na Run with Endurance. Ano po? Ito po ay ito na po yung last episode na atin pong pag-aaralan ang ating tema sa buwang ito. At ako po ay maligaya sapagkat muli ay tayo magkakasama-sama para po pagbulay-bulayan, pag-aralan po ang salita ng Diyos. Ano po? Alam natin na ito ay makakatulong sa atin para lalo tayong lumalim, lumago at tumatag sa pananampalataya natin sa ating Panginoon, na tayo po ay magpapatuloy hanggang sa wakas. Kaya po sa gabi pong ito, tayo po ay sama-samang manalangin bago po tayo magsimula ng ating pag-aaral ng salita ng Panginoon. Tayo po'y manalangin. Father God, in the name of Jesus, with the mighty moving and the power of your Holy Spirit, kami po ay nagpapasalamat sa gabing ito sapagkat muli kami ay nagkasama-sama. Kami po, Panginoon, ay muli magbubulay-bulay ng iyong salita, at alam po namin ang mga salitang ito na mahahasik sa aming puso ay magsisilbi po, Panginoong, inspirasyon at kaparaanan upang lalong tumatag ang pananampalataya namin at pagtitiwala sa iyo. Salamat, O Diyos, sa iyong mga revelasyon na ibinigay mo sa iyong lingkod. At salamat, Panginoon, sa lahat ng mga nakikinig na masumusubaybay sa episode na ito, sa Tinig ng Pag-asa naming ito, evening devotion, O God, na kung saan marami po ang nababago ang buhay, marami po ang natututo, at marami po ang nagiging matatag sa kanilang pananampalataya. Samahan mo po kami, O Diyos, sa aming pag-aaral, at ang banal mong spirito ang aming tagapagturo. At Lord, let your will be done lagi sa aming buhay, O God. Lord, patuloy namin ipinagkakatiwala ang oras na ito. Samahan mo kami, patnubayan mo kami, at pagtagumpayin mo kami sa maganda naming layuning ito, O God. Salamat, O Diyos. Salamat sa lahat po na nakikikabahagi sa live stream na ito, O God. Lord, tunay nga po, Panginoon, na ikaw po ang magpala sa kanilang buhay, at sa lahat po ng nakikinig at nanonood, Panginoong Hesus, ang dalangin po namin, katagpuin mo po ang kanilang pangangailangan sa anumang aspeto ng kanilang buhay. Lord, we entrust to you everything, O God. Receive all the highest praises, glory, and thanksgiving in Jesus' name. These things we pray.
Amen and amen. Muli po, magandang gabi at ako pong muli si Pastora Jonah Alba ng J. Blue Kamansihan Chapter. Sa gabi pong ito ay pag-aralan po natin ang atin pong tema sa buwang ito na matatagpuan pa rin po sa Hebrews 12 verse 1 to 3. Ang sabi po dito, Hebrews 1 verse 1 to 3, therefore since we are surrounded by such a great clouds of witnesses, let us throw off everything that hinders and the sin that so easily entangles, and let us run with perseverance the race marked out for us. Let us fix our eyes on Jesus, the author and the perfecter of our faith, who for the joy set before him endured the cross, scorning its shame, and sat down at the right hand of the throne of God. And verse 3, sabi po dito, consider him who endured such opposition from simple men so that you will not grow weary and lose heart. Purihin po ang pagkakabasa ng buhay at makapangyarihang salita ng ating Panginoon. Ang sinasabi po dito, tayo po ay naliligid sa makapal na saksi at alam po na ang ating pagkilos, ang paggalaw, lagi pong may nakatingin, lagi pong may nakasubaybay. Kaya po bilang isang pinili o mananampalataya ng Panginoon, kinakailangan po na tayo ay maging maingat at sabi nga po doon, isabuhay po natin ang lahat po ng ating mga natututunan. At ang sabi nga po doon, sa lahat po ng ating pinagdadaanan, ang ating pong buhay pananampalataya at ang ating relasyon sa Diyos ay ito po ay inihalin tulad sa isang takbuhan. Inihalin tulad po sa isang foot race. Inihalin tulad ito sa isang foot race na ang sabi nga po doon, ang foot race po o yung takbuhan, yung labanan na takbuhan, bakit po kaya doon inihalin tulad ang ating pananampalataya sa ating Panginoon? Ang sabi po yung ating paglilingkod, yung ating ministeryo sa Diyos, sapagkat ang laro pong takbuhan ay nangangailangan ng tatag, nangangailangan ng lakas, nangangailangan ng, sabi nga po doon, ng tiyaga, at nangangailangan po ng, sabi nga, determinasyon, na sabi nga po doon, maging focus ka sa iyong ginagawa. Sapagkat may mga laro po, bakit hindi sa chess, bakit hindi sa badminton, bakit hindi sa basketball, atin pong inihalin tulad yung atin pong laban, ang atin pong buhay Kristiyano. Sapagkat may mga laro po na kinakailangan lamang ng talino, may mga laro po na kinakailangan lamang ng lakas, may mga laro po na kinakailangan ng diskarte, may mga laro po na kinakailangan lamang ng sabi nga po doon, yung hindi ka mag-e-exert ng napakalaking effort. Pero kapag po sa takbuhan, at mai-imagine nyo po, lalo na po doon sa track and field, kapag ka po sa takbuhan, kinakailangan hindi lamang yung iyong diskarte, hindi lamang yung iyong galing, kundi kailangan mo yung tatag. Yung sabi nga po doon, katatagan, kinakailangan mong maging matatag ka. Kahit marunong ka, kahit malakas ka, kapag hindi ka matatag, hindi mo matatapos ang laban. Sapagkat alam nyo po ba, mga magulang kapatid, sa foot race po ng mundo, isa lamang lagi. Marami lahat, sabi nga po doon, sa 1 Corinthians chapter 9 verse 24. Ano po ang sinabi sa 1 Corinthians chapter 9 verse 24? Alam ninyo na ang mga kasali sa takbuhan ay tumatakbong lahat, ngunit isa lamang ang nagkakamit ng gantimpala. Kaya't pagbutihin ninyo ang pagtakbo upang kamtan ninyo ang gantimpala. Ibig sabihin po sa sa isang track and field, sa isang takbuhan, marami po ang tumatakbo, pero iisa lamang ang nagkakamit ng tagumpay. Iisa lamang ang nagkakamit ng prize. Kahit pa itodo nila ang kanilang pagtakbo, ang kanilang pakikipaglaban, nandun po na iisa lamang po ang magkakamit ng karangalan. Pero iba po ang takbuhin natin bilang sabi nga po sa spiritual race. Sa spiritual race po, in a Christian race, in a spiritual race or Christian race, ganito po naman ang sabi. Sabi nga po, while in Christian race, those who persevere in his faith will receive a crown of life. Ibig sabihin po,
sa takbuhin po sa ating pagiging Kristiyano, pagiging sabi nga po doon, lingkod ng Diyos, pinili ng Panginoon, hindi lang po isa yung magkakamit ng premyo. Ano po ang sabi sa 2 Timothy chapter 4 verse 7 to 8? 2 Timothy chapter 4 verse 7 to 8, ang sabi po dito, puspusan akong lumaban sa paligsahan. Natapos ko na ang dapat kong takbuhin, nanatili akong tapat sa pananampalataya. And verse 8, ang sabi po doon, kakamtan ko na ang korona ng pagtatagumpay. At sa araw na iyon, ang Panginoon na siyang makatarungang hukom ang magpuputong sa akin. Ito po'y sinabi ni Pablo, ng corona, ang sabi po doon. Pero ito po ang sabi po dito ni Pablo, ang sabi po niya, hindi lamang sa akin, kundi sa lahat ng nananabik na muling, sabi nga po doon, nananabik na muli niyang pagparito. Ibig sabihin po, hindi lamang siya, hindi lamang siya po yung puputungan ng corona, hindi lamang po siya yung nagkamit ng tagumpay, kundi yung lahat ng nananabik, lahat ng naging matatag ang pananampalataya, lahat ng nananabik at nag-iintay sa pagparito, sa pagbabalik ng ating Panginoon. Kaya napakaganda po kapag ang sinalihan nating labanan ay yung labanan sa spiritual, yung Christian race natin. Kasi kahit po basta tayo maging matatag, manatili, maging sabi nga po doon, maging firm, yung determinado na tapusin natin ang laban na ibinigay sa atin ng Panginoon. Lahat po tayo ay magtatagumpay, hindi lamang po isa. Kaya po sa mga bagay na ito, may ilan lamang po ako na nais ibahagi sa inyo para po tayo ay makapagpatuloy sa laban natin spiritually, sapagkat ang atin pong buhay Kristiyano ay spiritual ang labanan, hindi po physical, spiritual. Kaya po ibabattle natin ito ng spiritual. Kaya po maligaya ako, masaya ako po sa gabing ito at kayo nakasama ko, magsama-sama po tayong pagbulay-bulayin ng salitang ito na ma-realize po natin na malaki ang pagkakaiba ng worldly race kaysa po sa Christian race. Sa worldly, ito po sa world, ito po ay iisa ang nagtatagumpay. Pero sa Christian race po natin, lahat ng nananatiling tapat, lahat ng hindi sabi nga po doon, nagpapatuloy, nagiging matatag sa kanilang pananampalataya, lahat po ay tatanggap ng kantimpala. At ang sabi nga po doon, ay ito po ay ating pag-aralan na sabi nga po, run and finish the race. Ito po yung pag-aralan natin na how to run and finish the race. Paano ba tumakbo at matapos mo yung laban? How to run and finish the race. Yun po yung pag-aaralan natin na sa gabing ito. At ang sabi nga po doon, remove sa una po, remove all spiritual hindrances. Dahil sabi ko nga po kanina, hindi po physical ang labanan natin, hindi po emotional, hindi po mental, kundi spiritual po ang labanan natin. Kaya po, remove all spiritual hindrances. Alisin po natin, lay aside every weight that hinder us in running in our spiritual race. Sabi nga po doon, alisin mo, iwasan mo ang lahat ng mga bagay na nakakahadlang para lumago ka, para makapagpatuloy ka. Unang-una na po dito yung, sabi nga po doon, an spiritual company. Kung dati nakikisama tayo o ang kasama natin ay mga tao na hindi po ganon ang kaayos ang pagkakilala sa Panginoon, hindi po naka-align ang kanilang buhay sa Panginoon, iwasan daw po natin itong mga kasamang ganito. Iwasan natin. Bakit? Kung hindi natin mapapaglabanan kapag kasama nila, iwasan natin. Pero kung kaya natin silang dalahin sa Panginoon, why not? Patuloy po natin silang i-encourage. Pero kung sa palagay mo ay ikaw ang madadala nila, iwasan mo. Iwasan mo po yung hindi kaisa ng iyong kaisipan, hindi kaisa ng iyong layunin. Ano po ang sabi po sa 1 Corinthians chapter 15 verse 33 to 34. 1 Corinthians chapter 15 verse 33 to 34. Ang sabi po doon, kaiingat kayo, ang masasamang kasamay nakakasira ng magandang ugali
At ang sabi po doon, magpakatatag kayo at talikdan ang pagkakasala. Ang iba sa inyo'y mali ang pagkakilala sa Diyos. Sinasabi ko ito upang mapahiya kayo. Ibig sabihin po, yung mga alam po natin na baka alam natin, oo, may Diyos nandyan, pero kapag hindi po natin sinusunod ang kalooban ng Lord, hindi po malulugod sa atin ang Panginoon. Hindi po tayo makakapagpatuloy sa ating takbuhin. Kaya lahat po na makakahadlang para po tayo ay makapagpatuloy spiritually, yung laban natin as a Christian, sa isa pong anak na tinawag ng Panginoon, remove all weights na makakapag sabi nga po doon, makakahadlang para tayo po ay magpatuloy. At ang sabi po doon, i-remove din po natin yung dapat po ay iwasan po natin yung unstable purpose. Ano po, pag sinabi po yung unstable purpose po, sabi po doon yung neglecting your true purpose. Neglecting your true purpose. Ano ba yung layunin mo nung sumunod ka sa Panginoon? Ano ba yung tunay na layunin mo nung nakilala mo ang Panginoon at tinanggap siya bilang Diyos at sariling tagapagligtas ng iyong buhay? Di ba ang unang layunin mo, makapagpatuloy ka, maging malalim ka, maging matatag ka sa iyong pananampalataya. At ang ikalawa, nandung maging malapit, maging matatag ang relasyon mo sa Diyos. Ang ikatlo, ang nais mo ay makapagpahayag ng kanyang salita, makapagpa-share ng kanyang kaligtasan na alam natin na ang salita ng Diyos ay nakakapagbago ng buhay ng tao. Kaya nga po, ang sabi nga po doon, iwasan po natin yung unstable purpose na ngayon, sige, nandito ako, maglilingkod ako sa Lord, magpapatuloy ako, magiging matatag ako, anuman ang mangyari, anumang problema, magiging matatag ako. Pero kapag ka dumating na yung problema nga, yung pagsubok, yung mga, sabi nga po doon, yung lumalakad ka na sa baku-bakong daan, aayaw ka na. Hindi ang sabi nga po doon, ang labanan sa Christian race sa spiritual, mahirap pero kaya po nating labanan ito sapagkat sabi nga po, hindi tao ang kalaban natin. Hindi tao ang kalaban natin kundi ang lahat ng mga principalities. Sabi nga po doon, in high places. Nasabi nga po doon yung works ng enemy. Yan po yung matindi nating kalaban. Pero dahil puspos tayo, dahil tayo po ay meron tayong stable purpose. Alam natin ano ang tinatarget natin, saan tayo nakapokus, ano yung tinitingnan natin, ano yung naandun sa finish line. Kapag ka po yun lagi ang nasa isip natin, mga magulang kapatid, hindi tayo nalingon sa kaliwa, sa kanan, hindi natin binabalikan yung ating mga dating buhay na hindi nakakatulong sa ating pananampalataya, magulang kapatid, isinisigurado ko sa iyo, makakapagpatuloy ka. Kaya nga po, sabi po doon, ialis natin lahat po. Sabi nga po doon, yung pong mga spiritual hindrances natin na hindi po nakakatulong sa atin. Una nga po, yung mga bad company na alam natin na hahatakin tayo pabalik. Iwasan na po natin. At iwasan din po natin yung magkaroon tayo ng unstable purpose. Kapag ka nagdesisyon ka, maging firm ka, ipagpatuloy mo, panindigan mo, diretso ang takbo. Kaya po sa takbuhin, kinakailangan ng katatagan. Kahit nadapa ka, bangon uli, diretso. Nadapa uli, bangon uli. Natapakan mo yung sintas ng sapatos mo, naggumulong ka, bangon ulit. Ganun po sa ating laban bilang Kristiyano. Sabi nga po doon, kung minsan, ang dami nating obstacle, ang dami nating nararanasan, pero magpapatuloy tayo dahil tinawag tayo ng Panginoon para managumpay. At ang ikalawa po, ang sabi po dito, focus on our spiritual training. Kung kanina po, i-remove po natin, sabi po dito, remove all spiritual hindrances. Ngayon naman po, focus on our spiritual training. Kasi po ang labanan natin ay spiritual, kaya dapat ang maging training natin ay spiritual din. Hindi po pwedeng palalakasin lang natin ang ating katawan. Katulad po sa manlalaro, sabi nga po na lumalaban, kinakailangan lagi nila yan ng practice tuwing umaga, kinakailangan nila ng disiplina sa pagkain, kinakailangan nila ng disiplina sa pagtulog, kinakailangan nila na disiplina sa kanilang sarili, hindi kailangan sila mag-take ng anumang bisyo, na makakapanghina ng kanilang katawan. Sabi nga po dun, ang pinaghahandaan po ng world race, ayun pong mga bagay na pisikal.
Kailangang palakasin mo ang iyong katawan, kailangang maging malusog ka, kailangan ganito. Pero tayo, ang pinaghahandaan po natin as spiritual ba, sabi nga po doon, as Christian race, ayun pong ating spiritual. Palalakasin natin ang spiritual kasi ang sabi, the flesh is, sabi nga po, the spirit is willing but the flesh is weak. Sabi nga po doon, focus on our spiritual training. At ano po yun, sabi nga po doon, ano po yung minomold kapag ka po tayo ay tinitrain spiritually. Unang-una pong ibinomold dito at inaayos at binabago, yun pong ating attitude. Yun pong ating pag-uugali. Hindi makikita na tunay ngang ikaw ay lingkod o tinawag ng Diyos o may relasyon sa Panginoon kung hindi naman nakikita sa iyong pag-uugali. Kung wala namang nabago, kung halimbawang pabalik-balik ka sa dati mong, sabi nga po doon sa dati mong hindi kaloobang ginagawa ng Lord, wala pong makikitang magandang, hindi ka makaka-encourage at walang makikitang nangyari o nabago sa iyong buhay. Kaya po sa ating spiritual training, ang una po talaga na dapat mabago at maayos yung ating attitude, yung ating karakter, yung ating pag-uugali. Ang sabi nga po sa Psalms 1 verse 1, ang sabi sa Psalms 1 verse 1, blessed is the man who does not walk in the counsel of the wicked, or stand in the way of sinner, or sit in the seat of mockers. Mapalad daw po yung mga tao na hindi nadadala nung mga mali na mga gawa, nung mga hindi sumasama sa mga tao na ang adhikain lamang ay pagtawanan o laitin ang ating Diyos na dakila. Kaya po, ang sabi nga po doon, iiwasan po natin yung mga bagay na yon na kailangang maipakita natin na totohanan tayo'y binago na ng ating Panginoon. At ang ikalawa po doon na ating spiritual training, yun pong panalangin. Magbabad po tayo. Ito po yung sinabi sa 1 Thessalonians 5 verse 16 to 18. Pray without ceasing. Ang sabi po dito, hindi basta tayo mananalangin, kundi magbabad sa presensya ng ating Panginoon. Kung papaano lalakas po yung ating spiritual na buhay. Sabi nga po doon, prayer. Sa lahat ng oras ng ating buhay, laging nakatune in ang puso mo sa ating Panginoon. Manalangin po tayo ng manalangin sapagkat kapag po tayo nakikipag-usap sa Diyos, sinasabi po natin, inaas po natin na Lord, ikaw na po ang bahala sa lahat. Let your will be done. Ito po yung aking mga kahinaan, ito po yung aking mga kailangan, ito po Lord, ang aking mga naisin pa na mangyari. Sinasabi natin sa Panginoon ang laman ng ating puso at isipan. Alam ng Diyos kapag nanghihina ka, alam ng Diyos kapag malakas ka, alam ng Diyos kapag malungkot ka, alam ng Diyos kapag masaya ka. Alam ng Diyos kapag pinanghihinaan ka ng loob, at alam ng Diyos kapag nararanasan mo ang katagumpayan. Kaya sa pamamagitan po ng ating laging pagdulog sa Diyos, na andun po yung kalapitan natin, mapapalapit po tayo ng totohanan sa ating Panginoong Hesus. At ang sabi nga po doon, ano pa yung mga spiritual training natin? Reading His words. Napaka-importante po niyan sapagkat sa ating pagdulog sa Diyos, sinasagot po tayo sa pamamagitan ng Kanyang salita. Sa pamamagitan po ng Kanyang salita na kinakailangan, sabi nga po doon, meditate the Word of God day and night. Yun po ang sinabi sa Joshua 1:8. Yun po yung sinabi para tayo po ay mapapanuto. Alam natin, kung halimbawang may gagawin ka, may iniisip ka ngayong gabi, ngayong araw na ito, sabi nga po doon, pag nagbasa ka ng salita ng Diyos, maaaring i-reveal ng Lord sa iyo, o sige anak, magpatuloy ka, may confirmation ka galing sa Panginoon, o anak, huwag mong gagawin yan, at may confirmation din sa kanyang salita. I-direct po tayo ng Panginoon. Dahil po ang sabi nga po doon, ang kanyang salita ay tanglaw sa ating daan at liwanag sa bawat ating lalakaran. Kaya po, napaka-importante po ng kanyang salita at lalong-lalo na po ang ating isa sa ating spiritual training, yung spiritual gathering, yung ating pagsasama-sama. Kapag nabago ang iyong attitude, kapag ka naging malapit ka, naging babad ka sa presensya ng Lord sa pamamagitan ng panalangin, kapag well-equipped ka sa kanyang mga salita,
kaya sabi nga po doon, magiging blessing ka sa isang gathering, sa isang sabi nga po doon sa pagsasama-sama ng bawat kapatiran. Sa ating mga Sunday services, sa ating mga midweek services, sa ating pong mga Bible study, sa ating pong sabi nga po doon ay sabi nga po doon sa ating mga gathering, spiritual gathering, magiging pagpapala ang buhay mo. Magiging pagpapala. Sabi nga po doon, how good and pleasant it is. Sabi nga po doon, when brethren lives together in unity. Sabi po sa Psalms 133 verse 1. At ang sabi po doon, hindi ka lamang basta nabago, hindi ka lamang basta nananalangin, hindi ka lang basta umaattend sa mga gawain, nagbabasa ng salita. Kinakailangan po yung testifying. Kinakailangan po maiparanas, masabi din po natin na sabi nga po doon, maipahayag po natin yung kabutihan ng Diyos. Kung bakit po marami ang nai-encourage, marami din ang nagpapatuloy dahil dun sa patotoo mo, doon sa iyong pagpapatotoo kung gaano kabuti ang Diyos at worth it na magpatuloy tayo sa laban. Kaya po sa gabing ito, mga magulang kapatid, ang sabi nga po doon, sa ikatlo, dapat nakaset po yung ating kaisipan. Nakaset po sa ating kaisipan na tayo po'y tinawag ng Diyos para managumpay. Tinawag ng Diyos para tayo magpatuloy. Tinawag ng Diyos para maging encourager. Tinawag po tayo ng Diyos para po makapag-share ng salvation. Tinawag po tayo ng Diyos para po maging kalakasan ng marami at maipahayag ang kaligtasang nagbubuhat sa ating Panginoon. Yun po yung dapat setting ng ating kaisipan. Set our mind, sabi po dun sa ikatlo, set our mind. Saan po natin iseset? In our heavenly calling. Sabi nga po doon, tayo po ay pinili ng Diyos. Sabi po doon sa Hebrews 13 verse 1, Therefore, holy brothers and sisters who share in the heavenly calling, fix your thought on Jesus, whom we acknowledge as our apostle and high priest. Sabi nga po doon, tayo mga magulang, kapatid, tayo po'y tinawag. Ang pagkatawag po sa atin ay yung pong tinatawag na hindi basta po tinawag na heavenly calling. May heavenly calling po ang bawat isa. Kaya sabi, fix your thought on Jesus. Lagi po daw i-focus natin dun lamang sa paningin natin sa ating Panginoong Hesus at i-acknowledge po na siya po talaga yung makapangyarihan sa ating buhay. Kaya naka-fix po yon. Papaano ka tinawag ng Lord? Hindi ka basta tinawag. Sabi nga po, hindi ka basta tinawag, hindi ka basta pinili. Pero ikaw ay magiging encourager at daan para maraming mailapit sa ating Panginoon. Ano man ang hindrances, yun po yung ating iseset natin ang kaisipan natin dahil dun po tayo tinawag ng Panginoon. At ang sabi nga po doon, lastly, finish the race. Finish the race. Tumakbo ka, tapusin mo ang laban. Tapusin mo ang laban. Sabi nga po doon, hindi po tayo tatakbo ng sobrang bilis. Sa una na talagang grabing-grabe, tapos at sa kalagitnaan manghihina ka na, ayaw ko na. Sabi nga po doon, kita po nyo yung lumalaban sa marathon, bagamat hindi ganun kabilis, pero dire-diretso. Kaya po, yung iba naman po, grabe, ang marathon po kasi ay mahaba ang takbuhin. Kinakailangan sa huli doon ka titindi ng takbo. Pero yun pong agad ay sa una ay sobrang bilis, sobrang kikig agad, madaling manghina, madaling maubusan ng lakas hanggang sa mawala. Pero tayo po bilang mga Kristiyano, bilang mga tinawag ng Diyos, napakaganda po ng plano sa atin ng Panginoon. Napakaganda po ng ating, sabi nga po doon, ng regalo na ibinigay sa atin ng Panginoon. Matapos lamang po natin ang laban. Sabi nga po doon, in 2 Timothy chapter 4 verse 7, I have fought the good fight of faith. Sabi, I have finished the race. I have kept the faith. Natapos po niya. Sabi nga ni Pablo, natapos ko na ang takbuhin na aking nasa harapan. Sabi nga po, nanatili akong matatag. Sa pagtagpo po ni Pablo, nanatili siyang matatag sa kanyang pananampalataya. At ang sabi nga po doon, ang paalaala po sa atin, bakit po natin dapat tapusin ang laban? Bakit po natin dapat tapusin yung ating race, yung ating takbuhin sa ating Panginoon? In 2 Corinthians chapter 5 verse 10, sapagkat ang sabi po doon, sapagkat bawat isa ay haharap sa hukuman ni Kristo
upang tumanggap ng kaukulang ganti sa kanyang ginawa, mabuti man o masama nang siya'y nabubuhay pa sa daigdig na ito. Ulitin po natin ang sabi po dun sa 2 Corinthians chapter 5 verse 10, sapagkat bawat isa ay haharap sa hukuman ni Kristo. Sabi po doon, upang tumanggap ng kaukulang ganti sa kaniyang ginawa, mabuti man o masama nang siya'y nabubuhay pa sa daigdig na ito. Mga magulang kapatid, lahat po tayo haharap sa Panginoon, the author and the perfecter of our faith. Kaya ang sabi po doon, sa atin pong paglilingkod, wala po tayong dapat tingnan kundi ang ating Panginoong Hesus. Hindi po yung mga kapatid natin na nagbibigay ng panghihina sa atin, hindi po yung mga kasalanan na dati nating nakumit, hindi po yung mga pagsubok na dati natin ang naranasan, hindi po yung mga bagay na makakapagpahina sa akin, but look unto Jesus, the author and the perfecter of our faith. Sapagkat hindi tayo sa tao haharap para po husgahan kung ang ating ginawa ay mabuti o masama, kundi sa Diyos na lumikha sa atin. Kaya gawin po natin yung the best. Gawin po natin mga magulang at kapatid, gawin po natin yung the best na kaya nating gawin para po tayo makapagpatuloy sa mabuting layunin ng Diyos sa ating buhay. Mga magulang kapatid, ang encouragement ko po sa gabing ito para sa bawat isa, hindi po kalugihan ang magpatuloy sa Diyos. Pagkus po ito'y kaligtasan. Ito po ay kaligtasan. Sabi nga po doon, ito po ay panghabang buhay na kaligtasan. At mga magulang kapatid, grabe. Kapag ka po, sabi nga po doon, hindi pa nakikita ng mata, ni naririnig ng tainga, hindi pa rin sumasagi sa isip ng tao ang magagandang bagay na ibibigay niya sa lahat ng tao na nagmamahal sa Kanya. Kaya po sa gabing ito, sa maiksi po nating oras ng pagbubulay-bulay ng salita ng ating Panginoon, ang nais ko lamang pong iwanan sa inyo bilang encouragement, tapusin po natin ang laban. Magpakatatag po tayo, gawin po natin ang kalooban ng Lord. Naandyan po ang maraming battle hindrances para daanan lang po natin, pero wag natin pong titigilan. Huwag po nating hihintuan yung mga bagay na makakapagpahina sa ating pananampalataya para hindi po tayo magpatuloy. Madapa ka man, katulad po ng isang manlalaro, sabi nga po doon, marami po nga matapilo ka man, ano man po ang ating mangyari sa ating buhay, may problema man, may persecution man, huwag po nating tingnan yan. Tingnan lang po natin, daanan lang natin, pero tayo po ay magpatuloy sapagkat yung ating finish line, nag-iintay po doon ang ating Panginoong Hesus na magpuputong sa atin ng korona ng kaligtasan, korona ng buhay. Kaya po sa gabing ito, tayo po ay muling manalangin. Father God, tunay ngang marami pong salamat sa maiksing oras ng pagbubulay-bulay namin ng iyong salita. Salamat Ama sapagkat kami tinawag mo para maging mga anak mo, kami tinawag mo para magpatuloy, kami binigyan mo po Panginoon ng tatag at lakas, karunungan, makalangit na karunungan, upang tunay ngang magkaroon kami ng focus, determinasyon, para ipagpatuloy po namin ang laban sa iyong gawain sa pagkatawag mo po sa amin. Ano man po ang aming maranasan, ano man po ang mga hindrances, obstacles, challenges na amin pong maranasan at daanan, ito po'y aming dadaanan lamang pero hindi namin titigilan para po kami maging matatag at makapagpatuloy. At tunay ngang andalangin po namin matatag po kaming madatnan at masabi po sa bawat isa na well done, my good and faithful servant. Salamat po Panginoon sa mga paalaala mo sa amin kung paano kami nagpapatuloy at naging matatag. At Lord, lagi naming makita, mapokus ang aming paningin sa finish line na kung saan ikaw ang naghihintay doon. Yung aming finish line na ikaw ang naghihintay na kalahad ng iyong kamay, may hawak na korona at ipuputong sa amin ang korona ng buhay. Salamat o Diyos sapagkat tatanggap kami ng koronang yon dahil sapagkat kami tutulungan mo na maging matatag, na maging matibay, na maging malago, na maging matagumpay sa amin pong takbuhin, sa amin pong laban, bilang po isang mga pinili mo, isang Kristiyano na sumusunod sa iyong kalooban. Salamat po sa lahat po ng nakapakinig, sa lahat po Panginoon na naging napagpala sa salitang ito. Lord, ano man po Panginoon ang sitwasyon ng kanilang buhay, ano man po ang kanilang nararanasan,
tulungan mo po sila na maisaayos ang lahat, at kung nasa mabuti po silang kalagayan, lalo pa po silang pagpalain, magpatuloy, at lalo po silang maging tunay ngang naandun po na tanggapin nila yung peace na nagbubuhat sa iyo, at tunay nga pong lagi nilang maranasan ang pagsama mo at ang iyong presensya, O God. Salamat, O Diyos, kami sama-samang magpapatuloy, magiging matatag sapagkat tinawag mo kami sa iyong isang dakilang layunin na walang iba kundi maraming mailapit sa iyo at makatanggap ng kaligtasang nagbubuhat sa iyo. Salamat, O Diyos, maging magandang halimbawa, example ang aming buhay, at tunay nga po, Panginoon, na magampanan po namin ang lahat ng iniatang mong tungkulin sa amin nang naaayon sa iyong kalooban. Marami pong salamat. We give you praise. We give you glory, O God. In Jesus' name, these things we pray. Amen and amen. Marami pong salamat at magandang gabi muli sa inyong lahat.